Yo, what's up mga katatak? So, kamusta kayo dyan sa mga bahay-bahay nyo? Keep safe kayo palagi dyan, syempre, no? Ang video nga pala natin na to ay tungkol sa how to print halftone, ano? Nung nakaraan, ng mga past video natin, meron tayong video kung paano mag-process ng halftone sa Photoshop. So, pinrint ko na siya. Ito siya ngayon. Printed siya. Kung ano yung settings nun sa Photoshop natin, ganun din yung settings nito. Kaya ready to print na yun kung gumawa din. Kung sinabayin nyo yung paggawa nun, pwede nyo na rin i-print yun. Ano? Ito siya. So, yun mga katatak, simulan na natin. Perfect. Okay mga katatak, so i-align muna natin tong ating shirt na sa sampulan, ano.
Dapat ma-sure natin na lapat to sa ating table. Tapos ito, okay. Sukatin natin, no? Yan, all good. Dapat sure to na dapat na lapat sa table natin at may table adhesive. Okay, tara. Simulan na natin. Maglalagay lang tayo mga katatak ng sapat na pintura para sa ating proyekto ngayon, ano? Yung sakto lang para smooth lang ang transaction natin. Yeah. Okay, dapat flood nyo muna yung buong design, saka nyo ipas ng madiin. Napansin nyo, nag-2-pass lang tayo para yung design niya is hindi magkaroon ng konting problema. Dahil masyadong madetalye to. Ganun din sa second coat natin, ano. Dapat sa second coat mga katatak, isure nyo muna na naka-align ng maigi para pag pass natin ang second coat, maging maayos yung patong. Smooth pa rin. Yan, no. Yung medyo gumalaw yung shirt natin kasi hindi ko napansin. Mahina na pala yung ating table adhesive. Okay, ito yung sample natin, man. Yo, what's up mga katatak? So, yon, napanood nyo yung ating video kung paano tayo nag-halftone printing. So, yun, no. Ang gamit natin mga katatak is 25 line per inch. Tapos, naka 45 na angle tayo. Tapos 300 resolution, yun yung gamit nating settings sa 120 mesh na screen. So, nakita nyo naman yung output natin, it's all good naman, wala naman siyang ganong problema. Nag-double coat tayo. Ang may papayo ko lang sa inyo kung mag-halftone print kayo. Okay mga katatak, ito naman yung 3 tips natin para dun sa mas mga gawa nyo ng maayos yung halftone. Una, kailangan batak na batak yung screen para maganda yung magiging image natin. Pangalawa naman dito mga katatak, dapat sigurado na yung line table natin is bagong dikit ng table adhesive. Pangatlo natin sa paghahagod. Mga katatak, kailangan mga katatak, yung hagod natin is even. Kumbaga, pag flood natin ang una, kailangan hindi lang kung isang pass o dalawang pass lang, hindi dapat masyadong maraming pass kasi masyadong madetalye. Tapos pagka magse-second coat naman kayong mga katatak, dapat siguraduhin nyo na naka-align yung second coat sa unang coat para walang problema sa design. Dahil konting misalign lang is papangit na agad yung design natin. So yun mga katatak, dito ko na tatapusin yung video natin na to. Salamat sa lahat ng nanonood sa atin. Syempre, malapit na nga pala tayong mag 1,000 subscriber. Maraming salamat sa inyong lahat. Pwede rin kayong mag-subscribe. Kung di ka pa naka-subscribe, pwede kang mag-subscribe sa channel natin. Tapos, pwede pa rin kayo syempre mag-comment ng mga video suggestion na gusto nyo. Susubukan nating gawan yan. At kung may tanong kayo, susubukan nating sagutin sa comment yan. Active tayo sa pagsagot ng mga tanong sa comment. At yun, ingat kayo sa mga bahay nyo. Keep safe talaga dyan, ano? Sana matapos na tong COVID-19 na to para balik na tayo sa hustle natin, no? So, yun mga katatak. Peace!